Okay, doon tayo sa... Kung sa nga na nga ako. Dolores, ma'am. Sa Dolores! Dolores Restaurant? Ay, pag-hulog niya. Ha? Kumana ang party na ba? Wala na ba, ma'am? Uman na mo. Hello! Ano yan yung mga sikat na vloggers? Ano kaya ang hina ka? Ha? Kaya din ka? Kaya yun. Oo, magpumuli. Dapat nandun ka. Kaya ka ba sa kanan? Okay. Andito sila. Yan daan. Andito sila. Jalan-jalan. Andito yung mga vloggers, yung mga sikat na kasama natin. Mga magaganda. Yes. Arit ko na sa Dolores. Dolores. Hanap sila ka ba? Ano? Kasi pangalan sa mga kuan, ma'am. Kasi pangalan? Saan sa? Channel. Rich Chicks. Kumusta dyan pagbasa, ma'am? Rich Chicks. Galisan kung basa sa imong pangalan. Mag-isip Agaw ka? kon kay Rich Chick. Ipalisod good niya. Dapat ano lang 3 letra lang. Ano may naging mo ano? Listen! Oh. Kumusta ko pagbasa niyo? Kaya nga, Thank you, girl. palitan mo yung pangalan mo kasi masyado mahaba. Si Marco ang sisinin mo. Si Marco. Marco, ha? Ikaw, ha? Si Marco yan. Cafe Dolores. We are here at Cafe Dolores. Ayan, sige na. Saan si Marco? Okay, tama. Ayun. Ito pala si Mayor, Picture, Mayor, nandun eh. Gumana ko lang ikaw. Ganagit ka. Iwi Vlog to. Muli si Iwi Vlog version to. 2.0. Hoy! Nandun siya naganya. Nice to see everybody. Wow. Mayor. Mayor. Kamayan Mayor. Sama sa ano, sa vlog namin. Ha? Bakit ang plato? Oo, saan tayo upo? Kumaya na. Saan? Pagtuguan tayo. Anong plato? Doon ka. Teka lang, ilagay mo na.
Para sila ka mga promoter o kasahin mo mga pride. Victor, from Parada. Kaya naman. Uy. Asa mo ito si Kuya Ads? Kasi gilantan siya. Ano yung pagkain mo? Oo, sige. Inom ka ng Oo, isa lang siya. Oh, yeah, sige. Kuya, malas ako sa mga. Kita lagi ko no? Ay, grabe mo lang si Piolo. Ano man, usunod. Dagan na ikaw. Relax lang yan. Asa man miyan eh? Kahit siya. Bakit di kumain? I would like to announce everyone.
ba? Ang bait. Bait naman yun sa very touching naman. Gusto ko lang pinis mga bata. Ang touching. Grabe. Tingnan nyo siya, boss, Spider-Man. Mamaya may 500 kids na invited na gustong makita si Spider-Man. That's why he will be the guest. Siya ang bida mamaya sa team niya na mag-vlog ng Spider-Man. Oh my God, may mararating ito? Bait. Hello, our Spider-Man! Kumain na siya, nagluto siya. Vloggers nato. And of course, no, organized ni sa ato ang former city mayor and of course Sir Chief. Now sa ato ang city government of Tagbilaran, no other than Sir Chief Babayap, of course. And of course, napuntaan sa ato ang mayor sa siyudad sa Tagbilaran, Mayor Jane Yap. And of course, no, tanang mga vloggers unya malingaw and of course, maglipay-lipay ta sa to ang get-together at Christmas party. But before ta magsugod sa to ang pag-game sa tanang mga Bohol vloggers and of course, atong i-acknowledge, no, tagsa-tagsa na mga famous ka mga vloggers. And of course, pastoryaan na to, no, bisag short lang nga Christmas message kanatong tanan. Okay? Atong sugda, no, ang pinaka nag-una sa to ang attendance. Let's give a round of applause to Baby Magic! Former Mayor Babayap. Thank you for doing this event and of course the organize this event and yun lang. Merry Christmas and advance Happy New Year. It's me, Boholana Lore Page, the baddest bitches ng Bohol. That's all. Very nice names of vlog. Thank you so much, Ma'am Lorigin. And next, we have Joshua Sincero. Sir Josh. Lolong TV. Dodong TV. Hello, may uto kayong tanan. Para sa tanan, pasalamat kayo ni Sir Jim Babayap. Kung dito nga niya, dito ko makasalat. Di, nakakapil ko sa yung exhibition games. Hindi ko kumahog. Karon nakakita na siya ni Mayor Junior. Salamat po kayo. Lipay sa ko kay mamat ko sa pang-vloggers diri sa Bohol. To ganda na. Yes, thank you so much, Dodong TV. And next, we have Bog Suarez. Yes, sir, Bogs. Hello. May utos sa tanan. My name is Bong Suarez. So, salamat kayo. First time na ko diri. Former Mayor Baba Yap and also ni Mayor Jane Yap. Thank you kayo. So, hope enjoy tanan. Merry Christmas and Happy New Year. Yes, so your first time, of course, we're looking forward for the next year na po nato ang mga annual gatherings sa tanang Bohol Vloggers. And of course, this juncture, thank you so much, Sir Bog Suarez. And now, alin na punta ni Sir Kim Brian Quezon. Let's go. Na may multo ni sa tanan, no? Sa wala nung kaila. Oh, na ni. Pagpaila-ila ni ko. Ako ni si Kim Chui Vlog. Oh, shout out sa tanan, no? Labi na si ni Mayor English. Oh, ni Ma'am Jane. Lang ikaduha na din ako ning abot diri. Oh, mo to. Salamat kay abot na diri nga lig-on. Oh, magtapok-tapok di mo tapohon. Good vibes. Good vibes. Thank you so much, Kim Choi TV. And now, alita sunod, no? Si Ma'am Flora Minocuna. What's up mga kakahi? Medyo
magpasalamat ko ni Sir Babaya pag ni Mayor Jay nakakita na dyan ko ni Mayor Kato, nakakita ko ni Mayor Jay nagkarugkarug dyan tuhod. Gusto ko magpa-picture dito sa kasal ni Atty. Dalida. Wadyo ko kaapas! Nagbahay dyan ko paguli, wadyo ko katong. Salamat kay Marang Dream Come True. Kakita dyan ni Miss Jay ug ni Sir Babaya. Daghang salamat sa pag-organize. O daghang salamat nga daghay nanambong dyan. First time ko na makakita sa uban nga harang ipang tanaw sa Facebook ug YouTube dyan. Malipay ko parang starstruck ko ba kay grabe. Samot kagahi. Okay na, salamat dyan. Mag-enjoy na karon. O, nora to. Thank you! Yes, thank you mga kagahi, Ma'am Flora May Nogulan. And of course, ay napunta no, ni Sir Dwight Nogulan. Yes, asa naman ang bana kung ngay asawa, of course. Bantay bata. Of course, ayan tayo sunod, no? Sa line po nga mensahe sa Christmas message, si Ma'am Terry Borato. Yes, Ma'am Terry. Salamat tayo ni Sir Babaya po ni Mayor Jenya. Salamat, kinakain ko karong andawa. Merry Christmas yung tanan! Yes, Merry Christmas, Ma'am Terry. And now, let's give a round of applause na sa line na pangatag kumusta na mensahe. Let's give a round of applause to Ato ni Vlog. Okay, may utol yung tanan, no? So thank you kayo former Mayor Babayap kay nakadong ko. Thank you po kayo Mayor Jane Yap nga nakaari dyan may tanan, no? Wala ko ka-expect nga nakaari ko ano yun niya. So ako dahil si Ato ni Vlog yun, sa likod, no? Yan, salamat kayo sa tanan na ni Tambong dire. Thank you kayo kay nakita na ko ni Iwi ba ana man na. Dapat ko ni Juan Stephen Kerry nga matulog ni squad record day. Tomorrow to, thank you kayo. Yes, daghang salamat Ato ni Vlog. Another nga matag sa mensahe. Let's give a round of applause to Biz Duck Chick. Yes. Hello, good afternoon. The last time I was here was in 2013. I was the ANDA tourism officer with Baba Mayor, former Baba Yap was here. And thank you, current Mayor Jane Yap, for having me here. I'm happy to be here. It's my first time and to meet all of the other bloggers. So thank you very much. Have a Merry Christmas and Happy New Year. Yes, Merry Christmas, Mom. Thank you so much. And now, let's give a round of applause to Longest TV. Wow. Yes, Longest TV. May utulis na ano, pagaw gamay. Mayor, salamat. Mayor Jay. First timer, beginner. Kulbaan pa. Pero may mag-repiritaan eh, kaya di pa kulbaan mo. Tawag travel. Thank you din sa dalawang vloggers. Nga na-invite. Beginners pa. Thank you, thank you. Yes, no worries, no, sir. Thank you so much, Sir Longest TV. And now, ito sunod ni Yong TV. Oh, here. Hoy, malamod na itong tanan, no? Kanina sa kudaan si yung TV day ko. Dako pasalamat ni Sir Chief Babayak o ni Ma'am Jin Yap o message na ko si Idol Motosikop. Ayun. O, maura to. Thank you so much, Sir Yong TV. And now, ito sunod, no? Let's give a round of applause to Trending One. Yes, Trending One. May wanto sa tanan. Trending One, di ay no, bago pa po kong page. Salamat Sir Chef, Babayap, and Mayor. Salamat kayo. Og sa tanang vlogger, salamat. Merry Christmas and Happy New Year's. New Year's. Yes, kay more years man tang mag-auban. No, man ang Happy New Year's. Kay more years tang mag-auban sa ito ang mga get together. And of course, ay nasa kita, let's give a round of applause to Spider-Man ng buhok! Lolo. Ako din si
Spider-Man ang buhol niya. Ganun. Sa una akong kaagi kanun. Kaya nung ba ni si Mayor Babayap katong ako to Mayor katong gikulata ko. Apit ko mamatay sa una guys kanun. Unong kalaki sa una niya. Bugbog ang naong ndo ko sa opisina ni Babayap. Na moto na gatagan pa siguro kung second chance ni Lord. Uning Spider-Man ko kay anniversary bago ang papa ba niya hilig mag Spider-Man ang papa niya. Gusto mo po ng passion gusto kong makalipay mga bata bitaw diri sa Tagbilaran. So labi na sa mga city hall. Gusto na ko malingaw mga bata niya. Salamat kayo ni Mayor Babayap. 25 years na akong gibuhat nga first time ang makadong diri na ano daw World Tropics. Maraming salamat kayo. Namoy ganun mga bata. Spider-Man, pwede na kumain. Spider-Man ang buhol. Salamat kayo. Yes, thank you so much, Spider-Man ang buhol. And now, ayaw ba tayo, no? Sa sunod na mahatag sa iyong mensahe, let's give a round of applause to Kentoy TV! Yes! Kaya ko si Bruno Mars to. Kita nasa ko gusto kong pasalamat ni Sir Chief Babayap ni Mayor Jane Yap na may rason yung nakadugo dire og so magalingon din okay. Siyempre huwag ko dire. Huwag ko dire. Sa wala dinatagano na so Merry Christmas and enjoy tanan. Love you all. Thank you so much, Kentoy TV. Kunay Kentoy TV, naabot tayo Menggoy TV. Ay, mayong palis sa itong tanan. Sabi ko, buwangan, indungan. Ano yung mga Tropics? Salamat tayo ni Sir Chief, Mama, o ni Mayor Jinya sa pagpare namin. O, dili na tason kay. Adi, magpasalamat din po ko ni Nunong TV kay og dili tungkol niya, dili ko mailan nga Minggoy TV. Og mo na to, daghang salamat. Yes, thank you so much, Minggoy TV. And now, ay na ta sa ito. Ay na po nga mahatag sa Christmas message. Let's give a round of applause to Bernica. Yes, no? Okay. Arito sa in behalf, no? Kaya maning in love vlogger. Yes, puno ni Gugman, no? Walang pagalay February, puno na kayo. Daghan na kayo siya, guard heart. Ako mo introduce ato ang special guest kay grabe yung kayo na igikan sa Amerika gini. Yan lang siya para mo-attend sa itong Christmas party. Ang saka sikat nga NBA player sa Golden State Warriors, 9-time All-Star, 4-time champion, 2-time MVP, the greatest shooter of all time, Stephen Curry. Kaya, pasensya na tagamay kay mag-nosebleed yun daan kay ikan man Amerika, hindi siya diba mo, Bisaya no, English yun tanan, nandun niya namin sa akin. Stephen Curry, Oh my God! you have the floor. OMG! Good afternoon, everyone. Yeah! Supposed to be, eh? First of all, I will be thankful my Sir Chief Babayap and Mayor Jane Yap. Second of all vlogger here. Ako na lang Bisayaon lang. Napuin ako diri. Ako na lang Bisayaon. Mahingod to sa iyong tanan dahay. Dako kong pasalamat po utro kay Mayor Jane Yap o kay Sir Chief Babayap na opportunity na nagdugay jud ko diri sa Bohol. O nagpasalamat po ko na nagtapong ang mga vlogger o nagkita-kita diri sa Bohol Tropics. Sikita na po si Kubam. Pohon day, apit na pohon ang among kuha na barbershop. I-vlog ninyo ha, para matapok ang customer sa mong kuha. Invited na ng vlogger. Invited na ng vlogger dahil nasa iwi vlog ang akong kuha partner. Manager na si Jojo Bumpat. Si Bajik day. Ako hindi ka din niya.
ginatay ko na karong auto. Check out ba? Shout out din ko sa akong kay bawang mama na, banta. Baka hindi ka matugtan ba? Mura dito, may udto, malipayon na karon. Wow! Let's give a round of applause to Dipping Curie! And now, ito ang sunod sa lineup nga mohatag sa iyong mensahe. Let's give a round of applause to PNP Beatbox King! Yeah, check. Okay. Sampulan sa namang gamay. Okay. Ang sanay. Ang story sa lang ko ka dyan, doy. 1, 2, 3, go! Okay. Una, ang story sa lamang ko. Ako na si TNP Beatbox King and na-assign ko sa cybercrime. So before ko na police, sige ko dyan sa Babayang Got Talent sa una. So parang nagkakita ni si Sir Chief na sa una. Then karon sige po samok-samok ni Mayor kay nangayaw yung office sa cybercrime kay magtukod ng cybercrime office sa Tagbilaran. Okay, so kung mahanap niyo mga Facebook, maka-request na tag-retrieval pero dili nga nakadali mga weeks siguro o sa ma-retrieve yung mga account. Okay, so let's go. All the sounds you're about to hear came straight from my mouth, One, two, three, let's go! Music. Electronic dance, music down. Salamat. Yeah, thank you so much, PNP Beatbox King. You want more? Okay, di ba paling beat, no? Tuwang. Okay, later na lang daw mo present siya to ano na. No, another PNP, that's a PNP na board. Let's give a round of applause to Motosico! Okay, beatbox ngayong hapon niyo, nagsunod yun, pasensya na kayo, okay talent na ng beatbox. Dakop-dakop, pero naman kibalaan na rin. Pero ito, mapasalamatan yun, ninyo nga ning anhimo din no kay siyempre dako kayo ning tabang sa to sa tanang mga vlogger nga mahimamat na to ang mga vlogger dako man or gamay at least nagkahiusan ta tungod sa atong mga tungod ni Sir Chief Babayap o ni Mayor Jane Yap dako kayo nagpasalamat sa to o hangyo lang po namo sa inyo ha enjoy lang inyo ha sa inyong vlog basta kay nalingaw ta wala tay na tapakan ng mga tao enjoy lang Yeah, thank you so much, Motosico! And now, another message na epic ihatag. Let's give a round of applause. Another vlogger, Yen Alvaro! Nasi Ma'am Yen? Yes, Ma'am Yen! Wow, nice chaperone. Ano maglakas ko ba?
Hi, may ngapon sa tanan. Ako na si Jaylan. Si Eno. Di na lang mo taso na mong speech. So, maura to. Agoy, magkasulit sa naso! Maadjong hapon na. Thank you so much din ni Sir Chief Babayap. Ni Mayor Jane Yap, ang Liza Soberano ng Bohol. Kanta ako man na. Ito, thank you so much, Mayor, Sir Chief, nga kanang naana po ni nagkahiusan na po ng mga vlogger ani sa Bohol. So, hopefully, magka-tapok dyan tanan kay marag kung pag dyan eh. Pero, kung kanang na papasalamat, aloy ka nung kakurug-kurug ko. Papasalamatan may kay kanang tulad nilang Sir Chief og ni Mayor Jane Yap. Nagkahiusa dyan ang mga Bohol vloggers. Dyan nakang dyan tabang no kay magkaila-ila tapos kinsa gani mo charot. Ito, so thank you so much once again. Magila-ila ta kay We're di na natakan niya, kakarug-karug na ko. Thank you so much. Yes. Thank you. Merry Christmas. Yes, thank you so much, Ma'am Yan and Sir Jolan Alvaro. Another vlogger na mahatag sa iyong mensahe. Let's give a round of applause to Ma'am Maria Jean Salvado. Yes, Nancy. Where's Ma'am Maria Jean? Yeah, there you go. Hi everyone, good afternoon. Ambot, unsa akong ikasulti, I am ayon, nag-English na. Mga suko na po din mga kaliwat na akong Bisaya. Kanang overwhelmed lang ko, di ko kay bao kung say translation sa overwhelmed. I am so overwhelmed talaga na na-invite ko, gitawagan ko ni motosikop ang atong bida sa kalsada, ngay musikop yun sa mga dili buutan nga nagdagan-dagan diha sa kalsada. Mapasalamaton ko kaayo sa nag-organize nga dugan ng bida nato, worldly known yun na famous former Mayor Babayap o ang iyang asawa nga ingon sila Liza Soberano para nako nga gitapok ta. Number 1 sa Ginoo gyud kay healthy tang tanan sa akong edad. Dili na dapat kung makik-ani ninyo kay ako ang nanay lola ninyo. Pero you know what? Dili, age doesn't matter in everything you do, in everything you dream in life. So ako guys, bisag busy ko, kahinan yun na nakog time ang pag-vlog because you know, stress reliever and beauty retainer. Ayan, so that is all and thank you so much. Merry Christmas, Happy New Year to everyone. Thank you. Wishing you all the best. Thank you so much, Ma'am Maria Jean Salvado. And now, ay nabot sa lain nabot yung mensahe. Let's give a round of applause to Sir Edgar G. Salvado. Usara. Okay, so another vlogger na po nga muhatag og mensahe. Let's give a round of applause to Sir Ray Adonis Cuarteros. Thank you so much. Maayong udto na itong natanan. Salamat sa nagkatapok ta. Another na po nga higayon ba nga yatagan ta og chance nga mag-celebrate sa itong Christmas party sa itong Bohol vloggers. No? And then salamat ni Mayor Jane Yap at also ni Sir Babayap. Mayang salamat sa tanan mo. Yes, thank you so much, Sir Ray Adonis. Once again, let's give him a round of applause, please. Yes, and now the stretcher, another nga mahatag sa iyang mensahe. Let's give a round of applause to another vlogger, Randy Arances. Hello, Sir Randy. Hello. Mengot to everybody, everyone. Salamat kay Sir Chief Babayap, Mayor Jinya kay opportunity ba naka-attend ko dire kay last year wala ko attend man kay wala ko attend. Kunya kulba kulbaan ko kay daga mga kamera ba nya. Samua ba kay wala kamera, samua mo gud kay
Basta mao to kay kuan ako nga enjoy tanan karong adlaw o kana Merry Christmas o happy na siya sa lain. Nahihugot mag-ending. Thank you so much, Sir Randy Arancez. And now, lain na po sa nga mensahe nga hatag sa atong vlogger. Let's give a round of applause to Sir Alan Soto! Yes, Sir Alan! Nakaway karon nakatubang nga ni. Salamat na ni Sir Chief Babaya po ni Mayor Geniap. Lanson vlogs tayo ko atong na maggusanting ito nang minteryo bitaw magabi. Ako may magtukaw-tukaw wala. Ya magkuan ba. Oh, sa mamaw. Ato magtukaw-tukaw to. Minteryo magabi ba. Ito, muna yung akuan content. So, salamat kay sa tanan, no? Salamat ni Mayor na gusto ni Sir Chief Babayang na ari na video tong viral to mo. Ugaro to. Salamat kayo. Yes, thank you so much, Sir Alan Soto. And now, another vlogger na po nga matag sa iyang Christmas message. Let's give a round of applause to Sir Arnel Mandia. Yes, where are you, Sir Arnel? Oh, there. Mayong palis ka itong tanan. Kuan din no, magsalamat ni ko na ni Sir Chief Yap na kuan imbitahan ko pa modong dire kay layo ko jud kay nagikanan kay Carmen pa. Si ni Mayor Geniap, salamat kayo sa pag-imbita ma'am. Ug sa tanang kuan kay naka-imamat jud ko sa tanang vlogger sa Bohol kay mga gwapo-gwapa. Daghang salamat ug mayong palis. Yes, thank you so much, Sir Arnold Mandia. And now this is another vlogger na matag sa iyong mensahe. Let's give a round of applause to Sir Brendo Utuhan. Where's Sir Brendo? Sir Brendo. There you go. Ay, mayang ito rin. Ako rin si Ambulang. Irial akong nga na, irial. Kaya salamat na, Mayor. Ang Babayap, ang Ma'am Geniap, thank you kayo, ang kapil mo diri ha. Kung ano yung mag-down, kung ako mag-down, makapil ko diri ng tapok ng Christmas party. Kaya salamat mga vlogger. Yes, thank you so much, Sir Brendo. Another vlogger na po ang mahatag sa iyong mensahe. Let's give a round of applause to Sir Alger Laulau. Mr. Alger? Hi, sir. Ay, ata, sana. Akali si Angel. Thank you. Aging pagyumbok na ko sa ito ang mga karon sa umabot ng eleksyon mga kaigsunan. Ma'am, Jane, mulansad ko pagka mayor. Ayan, naglansad. Dahan salamat! Maway. Ano to? Sabi na. Well, thank you so much. Let's give a round of applause to Sir Alger Laulau. And of course, that is such another vlogger na mahatag sa iyong mensahe. Let's give a round of applause to Sir Stefan Von Michael Murray. Mayong hapon sa inyong tanan. I'm Stephen Von Michael Manasit, currently second year student, college sa Baiso. Magpaday kong salamat ni Mayor o ni Sir Chief Babayap because they build this kind of community wherein healthy kayo ba? Tanang tao nagkaila-ilaw niya, tanang content creators nag-share og ideas nga maka-foster sa ato ang mga contents o maka-inspire more sa ato mga kabatanunan. Nagpasalamat po ko sa mga tao nga open kayo mahimong friend, kanya ang mga tao na rin nga welcoming kayo. Ako din ang kanang psychology student sa Baiso, ganda-gandagan o kang mostly hugot.
More no, dagang kayong salamat and thank you very much. Yes, thank you so much, Sir Stephen Von Michael Molisi. Okay, thank you so much, sir. No, kay usa na sila ni Sir Ma'am Stephanie Jean Monash. Another vlogger nga mahatag sa iyang mensahe kanaton tanan. Let's give a round of applause to Sir Jericho Hanyola. Mayungod ko na kung tanan dahil ako dahil si Choy Vlogs. Una sa tanan, magpasalamat ni former Mayor Babaya po ni Mayor Jin Yap karon nga nagkaiusa ang tanan. Og salamat ka Diyos sa tanan nga nadani karon. First time to ginawa nga niyatin karon. Ginawa po nga mag-enjoy ng tanan. Salamat kayo. Yes, thank you so much, Choy Vlogs. And now, another vlogger na mahatag good sa iyang mensahe kanaton tanan. Let's give a round of applause to Sir Alexis Pilotos! Salamat. Matungod to sa tanan. Ako dahil si Dakog Matadero, gikan sa noon. Okay, may vlog. Shout out. Daghang salamat Sir Chief Babaya po. Chicharo bulaklak niya! Sunod na kay Naurot o ni Mayor Jin Yap. Daghang salamat. Mag-enjoy ta tanan. Majong Pasko. Yes, thank you so much, Dakog Matadero! And now this juncture, another vlogger na mahatag sa iyang mensahe. Let's give a round of applause to Sir Helio Nuga! Ang gailis pa! So, sa next talagta. So, later, itong tawag si Sir Helio. And now, another vlogger na mahatag sa iyang mensahe. Let's give a round of applause to Sir Minoy Lapeceros Jr. Yes, there you go! Hello everyone, Minans! Mayroon to, thank you so much, Idol B. Baba Yap sa pag-chat sa communities, Bambol YouTubers. Then, welcome Mayor Jin Yap. Then, happy lunchtime. Merry Christmas and Happy New Year. Mga to, Idol Motosiko, Stephen Curry, Flora Mibulana, from Malaysia, Silingan na rin, Pilar. Okay, mga to. Yes, thank you so much, Sir Meroy Labiceros Jr. And of course, ano na po tayo, so sa mga vloggers po nato diri sa Bohol, kaya doon na yung production team, no? And of course, ang company, let's give a round of applause to Ma'am Erica Ahern! Oh, what a very sexy, no? Mayroon to everyone. First off, I want to say thank you to Sir Chief Baba and Mayor Jane for giving us a chance na magtapok-tapok ang content creators. And I just want to say enjoy and happy holidays. Bye! Thank you. So cute. Thank you so much, Ma'am Erica Ahern. And now, nana ba si Sir Helio Nuga? Nag-change outfit pa? Wow. Nag-make up pa? Okay, so another message sa mga vlogger na po no. Let's give a round of applause, Sir Anthony Bunokay. Okay. Sorry. Another vlogger. Let's give a round of applause to Tats Zania Dakoy Dakoy or Tats Vlog. Mayo, adlaw rin yung tanan, una sa tanan, thank you kayo, Sir Chief Babayap o Mayor Jane. Sa ating nga, gayon nga, nagtapok ta dali tanan-tanan, unya, kanang, panayon lang ta sa atong pag, kanang, content kada adlaw kay, nga na, mga dapat consistent, unya, mayong adlaw niya, God bless. What if? What if, musakat tanan ako ang mga followers. Masakat na sa taas. And of course, at this juncture, ladies and gentlemen, kaya naka-change outfit na. Merkas everyone to please stand.
kay murag change siyang outfit no gipangandaman ang atong get together. Let's give a round of applause to Sir Helio Nuga. What a very sexy vlogger from Bohol. Hello. Mawawon ba ko? May adlaw kayong tanan. Pasalamat din kong Mayor Babaya ko ni Idol Motorcycle mga may hinungdan po. Nakaarin ko bisang layo ang matrindan. Ikaw yung mali kay para po makita ko lang mga idol ba? Salamat kayo. Thank you so much, Sir Helio. You want more dance? Kaya ba maglaing sayaw? How about iwi? Ano mo na? You want that? Later. Thank you so much. Once again, let's give ourselves a round of applause sa mga Bohol Vloggers. And of course, an essential, ladies and gentlemen, to give us a Christmas welcome message. Let's give a round of applause to our former city mayor and the reason, no, sa mga rason na nagatapok na diri karong adlaw sa atong get-together Christmas party. Let's give a round of applause to Sir Chief Babaya! Daghan salamat, Kim. Lain ko gamay kay wako ni mo gi-introduce as vlogger, no? Pero ingon man atong pasalamat sa tanan nga naa dinhi karon. Every year ginabuhat nato ni kuyog ni Mayor Jane Yap kay para pod nga maka-inspire ang mga dagko nga mga vloggers karon sa mga beginners gyud. Na-mention ganina nga beginner pa kuno siya, pero kaning mga dagko gikan man pud ni sila sa gamay. Magtinabangay ra ta. I'm sure nga naidaghan pa nato ani wala pa ta naka-follow with each other. Mag-followhanay ta kay support each other gyud ta kay mga taga Bohol ra man ta. And laumin ninyo nga dili ni siya kinalasa natong mga pagtapok, hindi daghan pa kayo mga higayon nga magtapok ta. Like example, ang ato ang sa Ulog Tagbilaran, especially kanang Maoy sa Mayo, na mag-invite yun mi o mga vloggers kay musuporta yun mi ninyo kay para raman po ni sa pag-promote not only for Tagbilaran City but for our province. So kita-kita rin kayong punta pohon, mo enjoy ta, daghan kayong pag-games pa unyong taon-taon. O let me also take this opportunity to introduce ang ato ang youngest mayor sa Tibok Probinsya sa Bohol, ato ang youngest mayor po sa Tagbilaran City, breaking my record katong ako pa ang mayor, ang first ever lady mayor of Tagbilaran City po, Mayor Jane Yap. Isa ka vlogger po. Salamat, Sir Chief. Mayong udto, mayong hapon, kanatong tanan. Pasensya sa among tingog pagaw-pagaw na kay since December 1 pag yun sige libot-libot to support our different activities in Tagbilaran. Una, akong pagtahod sa akong nag-inusarang bana. Sure, jud ko ini pa Daniel Padilla type, no? Member sa USAFE. Under sa asawa forever. Sir Chief John Jesnel Babayap, atong pakpakan. Former Councilor Jojo Bompat, all our vloggers, of course, thank you Motosiko for contacting almost all of them. Thank you for the opportunity nga nagatapok ta. This is a yearly event, so dili karon ra din nato ga gibuhat. Sakto ang giingon ni Sir Chief to inspire each other. Lahi na gyud ang generation karon, even information and news outlets. They're trying to tap TikTok, Reels to get to their audience. What you're doing right now is also the same. You are trying to make use of multimedia and
all the advances of technology to connect to your audience. For that, we're truly grateful. Kay daghan ninyo dire di ilang vlog sa inyong daily life, kundi information po sa inyong mga naagian. So daghang mga na-depress nga nawa sa depression tungod kay nakatawa ninyo. So dako kayo na no nga impact dili lamang sa ilang kinabuhi but to the whole community. So thank you very much for everything that you are doing. I know secondary na ang monetary na magyud na, but the first goal in your vlogs is always to inspire and to reach those who are depressed and to make sure na through your vlogs you can connect with them. Dili man mo physically present with them, but makitaan mo nila sa ilang phone, sa ilang tablet, or even sa ilang TV. I'm sure wala pa kayo daghang nagpasalamat ninyo. So we want to make sure before the year ends, Babayap, Jane Yap, moingon yun, og daghan kayong salamat. And because of that, nami pamasko ninyong tanan. Ano tanan, makadawat og pamaskong handog ni Babayap and Jane Yap. Kababa yun nga idea nga tapukon mo since sa una pa kay even kami when we started, nagkat-on mi sa among duha ka anak nga si Jana o si Jamie. So, we're growing our family together with you. So, God bless us all. Merry Christmas and a Happy New Year. Yes, and of course at this juncture, together with our public servant vloggers, Sir Chief and Mayor Jane, let's have a photo opportunity, of course, together sa ato ang mga vloggers sa Bohol. And of course, after sa itong photo opportunity, naapat ay mga pag-games, and of course, na prizes. Yes, dagong pa premyo